Yung dati dakis na tao. Oh. Diba? Itong partan tong katan. Dapat pa ka. Dapat pa ka. Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome to my channels. Ayan o, dito tayo sa Libertad ng Pro. Ayan. Kain na gangkong. Munisipyo ng Ulog ng Libertad. Tara guys, pasyal tayo. Uwi tayo ulam. Oo, naglabot sa karne. Oo, naglabot sa karne.